Hi guys! Welcome back to my channel, Mavi DZ. Ngayon ay mag-unbox ako. Sabay-sabay tayo, tingnan natin kung anong nasa loob ng box na to. Kasi meron nagpadala ng items at galing to sa ibang bansa. Ano kayang nasa loob nitong box na to? Parang something, basta mabango siya. Yan, excited na ba kayo na malaman kung anong nasa loob ng box na to? Okay, sige, samahan ninyo ko at sabay-sabay nating i-open ang box kung ano ang laman nito. Okay? See you! Okay guys, umpisahan natin dito sa Bluetooth headset. Nakahiwalay po ito sa brown na box. Ayan, silipin natin kung anong laman nito. Ayan, isa-isahin natin kung ano yung nasa loob ng box nito. At ngayon, ito namang box. Open natin ito guys. Silipin naman natin kung anong laman ito. Ayan, excited na ba kayo? Ako excited na ako. Dahil sa sobrang ka-excitement ko naaamoy ko na kung anong nasa loob. May something sa loob. Ayan, silipin natin. Open muna natin. Alisin ko muna itong itong plaster niya. Nakaseal. Oops! Silip-silip. Sandali lang. Open natin. Malapit na. Ayun! Wow! Nako, sinasabi ko na nga ba at meron akong naaamoy talaga Yan, sweets. Ang favorite namin na mag-ina. Nako, yari ito mamaya sa amin. Ayan. Ang dami, assorted. Ayan, thank you sa nagpadala. Wow na wow talaga. Ayan, gusto niyo ba ng chocolates? Ayan, bigyan namin kayo.
later after nitong unboxing na to. Yan, ang daming laman, oh. Bango. Ito pa. Ayan, may mga nuggets, may Reese's, Hershey's, iba-iba. Ayan, may kisses pa. O, diba? Naku, enjoy na enjoy mamaya ang aking anak nito. At, ito pa, may choco drink. Yan, choco drink. Pero pwede rin siyang ibudbod sa mga cakes. Yan, sa toppings. Pwede to. Naku, mapapapak din to mamaya. Abangan. Mangangalahati to agad. Pero malaki to, ah. Malaki tong nakapack na to. Kaya, matagal-tagal din to. Okay, next naman. Wow! Irish Spring. Bango nito. Nako. Kaya pala naman may naaamoy ako na isa pang mabango kanina eh. Kasi may sabon. At meron ding corned beef. Ano pa kaya ito? Wow! Nutella! Ang sarap! Naku, kailangan natin dito ng bread. Ayan. Naku, sarap yan. At meron ding lotion. Ayan, Vaseline. Naku, kailangan namin yan dito sa Pilipinas. Ayan, ang laki, oh. Paano kaya nalaman nung nagpadala na kailangan namin ng lotion? At meron pang isa. Ito pa. Nivea. Nako, ang galing. Okay to. Ang bango nito. Nako, thank you talaga sa nagpadala. Ayan. Yan na po lahat. Ayan guys, nakita nyo na kung ano yung mga pinadala sa amin sa unboxing na ito. Kaya nagpapasalamat ako sa nagpadala nito. Ayan. All the way from ibang bansa pa. Ayan, thank you guys. Sana nag-enjoy kayo sa aking unboxing. See you! Bye!